So everyone, samahan niyo ako gumawa nitong quick and easy artisan bread. Hindi kailangan ng long fermentation at sourdough starter. So let's get baking. Sa mixing bowl, ilagay ang dalawang klase ng harina. First, itong tipo 0 in Italian. Sa English, type 0. Ito yung isa lang yung 0, hindi yung dalawa. Kung wala kayong mahanap dito, you can also use bread flour. Next, ang semula rimatchinata. Sa mga nasa Pinas, nakakita ako available to sa online store like Lazada or Shopee. But make sure ang bibilhin nyo ay itong semula rimatchinata, hindi yung semolina. Magkaiba yan. So, lagay na natin. Haluin ito. Then, ang room temperature water. Magtitira tayo ng onte para mamaya. Gradually ang lagay. Habang nilalagay, hinahalo. Kung wala kayong dough mixer, okay lang kasi napakabilis lang nito gawin. Yan. Itong natira, gagamitin natin mamaya. So, continue mixing. Pag syagi na yung dough ninyo, tatakpan natin ng plastic wrap or kitchen towel and rest for 45 minutes for gluten development. After quick rest, ready na tayong ilagay ang remaining ingredients. Magsimula tayo sa fresh yeast. For active or instant dry yeast, you may check the conversion down below. Ikikis-kis lang natin ito sa palad para durugin. Yan. Then, i-fold ang dough hanggang sa mag-absorb yung ating yeast. Last, ang salt. Lagyan natin sa gitna. Then, ang remaining water. Para ma-absorb ng mabuti yung ating salt. Then, continue kneading hanggang sa mag-absorb na yung water sa dough. Kung ang gamit ninyo ay instant dry yeast, tutunawin nyo muna ito sa tubig. Kung active naman, a-activate nyo muna ito bago gamitin. So, depende yan kung anong gamit ng yeast. Bulol! Habang fino-fold nyo ito, pinapaikot ang bowl. Pag nag-absorb na yung liquid, as you can see, strong na yung ating dough. Humihiwalay na siya sa bowl. Ready na tayong i-transfer ito sa ating working surface. But first, magdadust tayo ng harina. Okay. I-transfer dito. Ininid natin ito for 3 to 5 minutes. Okay. Slap and fold natin ito. Then scrape. Slap and fold again. So, gagawin natin yung slap and fold for 5 times. Then, after that, scrape again.
Then slap and fold. Look, so smooth. Kunin ang same bowl, i-grease ito ng oil. And i-transfer ang dough dito. Paikutin. Okay. Takpan ng plastic wrap or kitchen towel and rest for 2.5 to 3 hours or hanggang magdoble yung size nito, depende sa room temperature. After long fermentation, yan na siya, ready na tong i-bake. I-dust natin ng semula ang ating working surface. Ready transfer ang dough. Ang gagawin natin, itong top, ifo-fold natin papunta sa center. Yan. And itong ilalim, fold it over. So, dalawang beses natin siya gagawin. Again, itong top, center, and then fold it over. And nililipat natin sa parchment paper. And the next step, lalagyan natin ito ng cuts sa ibabaw o yung tinatawag nating scoring. Kung wala kayong ganito, pwede kayong gumamit ng matulis na knife. So yan. Pwedeng kahit anong cuts, depende sa inyo. Then after cutting, dadust tayo ng semula flour dito sa ibabaw. After scoring, ibibake na natin ito sa loob ng pot. So, yung pot ko is binreheat ko na siya. So, 45 or 30 to 45 minutes before baking, i-preheat nyo na yung oven ninyo 250 degrees Celsius kasama na yung pot sa loob. Kailangan yung pan na gagamitin ay mainit din. So, ang gamit kong pot ay stainless steel. Pero kung meron kayong Dutch oven, better. But tinry ko na to ng ilang beses, maganda yung result. Super hot. So, be careful, guys. Transfer our dough in the pot. Nanamana ko pa sa aking mother-in-law. Dahan-dahan kayo. Yan. Tatakpan natin. Close. Ibibake natin ito sa preheated oven 250 degrees Celsius for 15 minutes with lid on. Then after 15 minutes, tanggalin ang takip, ang lid. Then lower the heat 220 degrees Celsius and bake for another 35 to 40 minutes. So bake na natin. Ingat kayo at huwag mapapaso. Ay! Huwag mapaso. Ako napasok.
There you have it! Diba? Ang ganda-ganda niya. Para siyang sourdough bread. So, pwede natin siyang tawagin sourdough bread look-alike. So, palamigin lang natin siya ng bahagya, then ilipat natin sa cooling rack. And of course, soft inside. Perfecto. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa ating recipe. At kung nag-enjoy po kayo, please consider subscribing at pakiring na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng Anna's Passion Recipes. So for now, and kita-kits sa aking next recipe.